Ganda mga mga po, mga po tayo Executive Secretary, ko pa, <laughs> na nagmula ang relasyon natin sa ating mga magulang na sinira mo tong araw na ito. Senate <laughs> President Franklin Rilon, Speaker Feliciano Belmonte, members of the House present, Secretary Albert Del Rosario, Senator Legarda and Villar, Executive Secretary Pakito and members of the Cabinet present. Deputy Speaker Henny Dina Abad, Majority Leader Neptali Gonzalez II, Representative Joaquin Carlos Ramanaba, Representative Telmal Mario, Union of Local Authorities of the Philippines, leaders from the business sector and donor communities, donor, donor community representatives, civil society partners for the budget process and relief operations, fellow workers of government, honored guests, mga minamal kababayan, magandang maga po ulit sa inyo sa araw pong ito, nasaksaya natin ang isa na namang makasaysayang ito sa ating bansa, ang pagsasabatas ng 3.002 trillion pesos na pambansang budget para sa 2016 sa pagtutulungan ng ehekutibo at ng Kongreso at ng iba't iba pang institusyon, panibagong record na naman ang ating nakamit. Ito po ang ika na sunod na taon na naipasa ang budget ng bayan sa tamang oras. <laughs> Ibig pong sabihin, mula nang maupo tayo hanggang sa huling yugto ng ating termino, hindi tayo sumablay sa pagpapasa ng ating budget on time. Kaya naman sa lahat na nangunat nakibahagi sa pagbuo ng budget na ito, isang taus-pusong pasasalamat po sa inyong lahat. Kung maalala ninyo, nang umupo tayo sa pwesto, ginagamit na ang pambansang budget ng taong 2010. At minala lang din natin ang panukalang budget ng 2011 yun lang pong pinakamalaking pagkakamali ang pwede nating maitama sa 2011 budget. Sipin po ninyo, sa 1.54 trillion pesos na kabuong pag sa buong taon ng 2010, nasa isang bilyong piso o 6.5% lang ang malaya nating gagamitin sa nalalabing anim na buwan na taon. Ang tanong nga po, saan kaya napunta ang pera? sa ilalim ng ating sinundan, laging reenacted ang bahagi o kabuuan ng pambansang budget. Noong taong 2007, halimbawa, halos Abril na ito na aprubahan Di po ba makatuwiran na dahil na reenact ang budget, tanggalin na rin sa budget ang pondo para sa mga buwan na nakalipas at nagasto na. Pero masahol ang items na nagasto na, gaya ng pasahod, maintenance and other operating expenses, at iba pa sa nakalipas sa na tatlong buwan ay nasa budget pa rin. Bakit po nandun pa rin ang mga items na bayad na? Saan naman kaya napunta ang mga sobrang ipinagalob? Itinigil po natin ang kalakarang ito. Tinanggal natin ang mga mekanismong pinadali ang pagsasamantala at pagwawaldas sa kabanang bayan. Isinulong po natin ang tamang proseso. Alam din natin, kapag late na ipasang budget, nauudlot ang dating ng serbisyo at napapatagal ang pagdurusa ng ating mga kababayan. Ngayon, pinanday natin ang mekanismong sisiguro sa tapat at epektibong pagtupad sa target ng ating mga ahensya. Ang sabi ko nga, kung reasonable ang panukalang budget na ekotibo, magiging maayos ang dialogo sa Kongreso, mabilis itong may papasa. At tagaran ding maihatid ang benepisyo sa ating mga kababayan, ang ating mga boss. Malinaw ang hangad natin, inclusive growth. Sa paglalaan ng makatwirang pondo sa ating mga ahensya at programa na bibigyan ng pagkakataon, ang ating mga kababayang makasabay sa pagangat na ekonomiya. Isusulong natin ang masusing konsultasyon upang taong bayan mismo ang magdisenyo ng mga proyektong kailangan nating pondohan. Alam naman po natin, masusulit lang ang mga buubukas sa pagkakataon kung may sapat na kakayahan ang Pilipinong sagarin ang binipisong dulat nito. Kaya patuloy ang pagbuhos natin ng pondo sa mga serbisyong panlipunan na nagbibigay lakas sa ating mga boss. Sa susunod na taon, ang DepEd pa rin ang may pinakamataas na budget. Ang pondong nilaan dito, 436.5 billion pesos. Matapos nga po natin punuan ang mga minana natin backlog sa Sinidaralan, Libro, Upuan at Guro. Tinutugunan na rin natin ang pangangailangan ng kinabukasan. Bahagi nito ang pagpapatayo ng 47,553 tatlong classrooms, pagbili ng 100 at 3.2 milyong bagong textbooks, pag-hire ng 79,691 positions para sa teaching and non-teaching personnel. Tuloy-tuloy din ang pagpaparangkada natin sa ating Pantawid Pamilya Pilipino Program kung saan naglaan tayo ng 62.7 billion pesos. Ang target nitong bigyang ayuda sa susunod na taon, 4.6 million na kabahayang benepisyaryo kabilang na ang mahigit 218,000 at pamilyang Pilipino na hindi na isama sa listahan sa listahan una noong taong 2008 at 2009. Kasama nga po rito, may hirap na indigenous peoples at mga pamilya sa lansangan. <coughs> Excuse me po. Talaga naman pong wala tayong hinayang, hinayaang na mag hinayang na magbuhos ng pondo sa ganito mga programa. Lalo pa ngayon pa lang, nakikita na natin ang positibong resulta nito. Ayon nga po sa inisyal na pag-aaral ng DSWD, 1.5 million na kabahayan o katumbas ng 7.5 million na Pilipino ang naiangat na lampas sa tinatawag na poverty line dahil sa pantawid pamilya. Ang budget naman ay pinakalob natin sa Department of Public Works and Highways, 400.4 billion pesos. Kabilang sa susuporta nito ang pagtatapos ng lahat ng national roads at ang pagpapagawa ng flood control projects upang maibsan ang pinsalang dulot ng pagbaha. Kung ngayong taon nga po, nasa 4% ng ating GDP ang inilaan natin para sa infrastruktura, sa susunod na mampung taon, target nating ilaan ang 5% o katumbas ng 5% ng ating GDP sa sektor na ito. Bilang paghahanda sa epekto ng climate change at pagtataguyod ng programang Build Back Better, naglaan po tayo ng 38.9 billion pesos para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Bahagi po nito ay pagkakaloob sa ating programang pangrehabilitasyon, kabilang na ang Yolanda Comprehensive Rehab Rehabilitation and Recovery Plan. Naririto po ang pagpapatayo natin ng karagdagang evacuation centers at pagsusuri sa kalidad ng mga pampublikong gusali upang matiyak ang kaligtasan ng mga kababayan nating apektado ng sakuna. Malino po, ang buong budget gaya sa infrastruktura ay gamit ang masusing pag-aaral ng mga soleranin at ng kakibat -ka nitong wastong solusyon. Ang bawat ipinapatayong kalsada tulay daungan, paliparan, paaralan, farm to market roads at iba pang infrastruktura sa iba't ibang bahagi ng bansa ay bahagi na ating strategiya tungo sa malawakang kaunlaran. Wala nga ho sigurong makakapagsabi habang nakapatong ang kamay sa Biblia na pinabayaan natin ang kanilang syudad o probinsya. Tunay po, naglalaan tayo ng pondo sa kung saan may pangangailangan. Ang maganda, naghahatid tayo na agarang binipiso ng walang kaakibat na pabigat sa Pilipino. Sa ating pananukulan, wala tayong na bagong buwis maliban sa syntax reform. Hindi nga po magiging posible ang pagdiriwang natin ngayon kung wala ang mga individual at institusyong nagsikap na buuin ang pambansang budget sa 2016. Nagpapasalamat tayo sa lahat ng bubo sa Department of Budget and Management sa pangunguna ni Secretary Butch Abad. Masusin ninyong sinuri ang bawat pahina at detalye ng librong ito at sinigurong walang mawawaldas ni isang kusing. Nagpapasalamat din po tayo sa pakikisa ng ating kongreso sa pamumuno ni na Senate President Frank Drilon at... at House Speaker Sunny Belmonte. Kay Senate Finance Committee Chair Lauren Legarda. sa Butihing Vice Chair na Cynthia Villar, sa Appropriations Committee Chair Sid Ungab, sa House Majority Floor Leader Boyd Gonzalez, para po sa ibinuhusin niyong panahon at dedikasyon upang maipasa ang budget ng bayan para sa 2016. Higit sa lahat, maraming salamat sa ating mga boss sa patuloy ninyong pakikiambag sa mabuting pamamahala tungo sa higit na pag-arangkada ng ating bansa. Di po nagbabago. Kayo ang gumawa at patuloy na gumagawa ng pagbabago. Bahagi lang po ng transformasyong nangyayari sa Daang Matwid itong patuloy na pagsasabatas ng pambansang budget sa tamang oras at sa tweed na mekanismo. Ngayon patapos na ang ating termino, binibigyan natin ng kapasidad ang susunod na administrasyon na ipagpatuloy at, at higit pang maisulong ang pagbabagong nangyayari sa ating lipunan. Nakasaad nga po sa mga pahina ng librong ito ang matino at maayos na detalye upang tugunan ang pangangailangan sa susunod na taon. Ang hangad po natin, 'wag nang ipasa-ipasa sa iba ang minana nating problema. Talaga naman po, napakalayo na ng ating narating kumpara sa ating dinatan. Sa patuloy nating pagkakaisa, alam kong malayo pa ang kaya nating marating, na ng ating administrasyon ang pundasyon ng ating reforma at tumaasa akong payayabungin ng mga susunod sa atin ang tinatamasa nating malawakang kaunlaran. Ang hamon at panawagan sa bawat isa. Ituloy natin ang pagtahak sa dangmatwid. Ipaglaban natin ang tama at makatwiran at buong loob na mag-ambagan tungo sa kinabukasan kung saan walang may iwan. Magandang baga po. Maraming salamat sa inyo.